Hi everyone! Ayan, meron tayong ginawang project today. Ito, kung yung nakikita nyo, yan. Kakagawa lang po natin yan. Nag-DIY tayo, guys. I love it! Look, meron tayong nabiling sticker, guys, na smart tiles. Yan, nabili namin ito sa Lowe's. Ganyan ang kanyang kulay. Ito silver, tapos ito parang white na may konting gray. Ilalagay natin siya. Ganyan ang kanyang ayan, ang itsura niya before. Tapos ikakabit natin ito. Ayan. Kukuha muna tayo ng cutter. Plano ko kasi antayin ko yung asawa ko, kaya nang parang na-excited na akong ikabit ito. I think Johan will help me with this one. Can you help me, Nak? Later, next time. When you're super duper old. What? When you're kakatapos nilang mag-shower. Smile! Show your t-shirt, man! Show your t-shirt! Leo, come on, show. living that first grade life. May I see? Living that first grade life. Wow. Ayan, na-excited na ako, kaya ikakabit na natin. Itatry natin kung kaya ko. Marami siyang klase. Ito, oh. Siguro ito, wala akong nakitang ganito eh. Gusto ko ilagay sa bathroom. Ayan, pwede mo siyang gawin na DIY by yourself. Kaya lang, ito siya, oh. Marami siyang style, and ito din. Ayan, marami siyang klaseng kulay. Ayan, o. Ito naman. Ayan. Ito yung napili natin. Ayan, meron tayong cutter, guys. Let's try to cut it, this one. Susukatin muna natin. Wait. I'm scared. Oh my gosh, I'm so scared. I don't know how to do it, this one. This is my first time. Oh my goodness. There you go. I did it. Ayan. Ito na siya, guys. Tapos, ang gagawin natin ay i-peel off natin. This one. Tanggalin natin to. Look. Ganito lang siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ganito siya. Ah, I'm so excited with this one. Ayan. See? Ganun na siya ka-easy. So, ngayon. Meron namang, nito eh, how to, kung paano mo siya ikabit. Pero ngayon, ilalagay muna natin siguro. Or maybe like this. Why not? Why? Wait a minute. Ayan, inayos natin. Ayan! Okay, wait. Di ba guys, nakita niyo siya, meron siyang, kasi kung isasagad natin siya dito, tingnan mo, meron siyang, hindi siya pantay na ganyan. So, gagawin natin mamaya, ayan. Di ba nakikita niyo yan siya? Nakikita niyo yan? Ayan, magkakat tayo ng kaunti dyan mamaya. Tapos ilalagay natin ng ganyan. Ayan. Ayan. Same thing, guys. Ganun din ulit ang ating ikakat.
Ayan guys. Ito guys, ikakat natin. Ikakat natin siya itong part na to para magsalubong siya dun sa dulo. I think the school I wanted. I made it. I'm trying. Oh, I love it. Ayan na siya. Yay! Nagawa na natin siya, guys. Ayan. Ang ganda siya, guys. Ayan, ang dali lang yung gawin. Oh, I love it. Sobrang satisfied tayo, guys. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan niyo po yung ating DIY. I love it. Yan. Diba? Para siyang totoo. Yan. Akala ko hindi ko kaya eh. Dalawa sana kami ng husband ko gagawa. Pero, since nasa work pa siya, sabi ko gawin ko na. Kaya pala. I hope you like it, guys.